16 anyos si pamukan ni Andy natutong lagyu, anyang megong pisayang metallic sinindi. Kingkilob na kanuning patingapon, makagisan niyang may gitmetong kahang sigarilyo. At ngening 59 anyos ni, aminado yung pinupulyak yung matsurang epekto na ning kayang bisyo. Siguro mga 30 years na akong manigarilyo, at kung daramdaman na matsura king katawan ko. Every morning, damdaman ko, balam kakaskupusalo po na akong katsurang panlasa. Dintanging oras amika brain aneurysm at menig sunya mumete. Yung sabi ng ako, opo ako dok, yung sabi ng ako ng dok, nung bisa ka pang kumababye, tukunangan mo yung sigarilyo. That was the time na tekinahan ko yung pamanigarilyo. Daramdaman ko ating improvement, masanting na yung sigarilyo, tukunangan mo na king katawan mo. Samantala, agpangking Department of Health o DOH Region 3, may tungya naman ng tobacco smoke kaning panibatanan ng lung cancer. Ing mani munang sang kananing cancer-related mortality king yato, lakas na kareng lalaki. Yan po, no, yung ating incidence ng lung cancer is mas mataas kaysa sa mga lalaki, no, compared sa ating mga kababaihan. This is data from Globocan 2020, no, yung ating Globo Cancer. So sa mortality naman, makikita din po natin, no, na mas mataas ang mortality ng lung cancer sa ating mga kalalakihan, no, compared sa ating mga kababaihan. At suya mo kanuking 22.9% ing 5-year survival rate na ning lung cancer. Most lung cancer are diagnosed clinically kapag may mga presenting symptoms na yung ating mga pasyente, no, yung persistent na yung cough niya, yung may dugo na yung plema, no, and then yung nahihirapan na siyang huminga, nagkakaroon na ng chest pain, also yung kanyang pag-iiba na ng kanyang boses, no, nagkakaroon din ng headaches, no, and then yung hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Base kay Global Adult Tobacco Survey, mabot laking 15.1 million ding manigarilyo, edad 15 patas, kabang at sula kang 1.1 million ding sisinding miki edad 13 hanggang 15. Samantala, dapat na kanong dumalang screening din considered a high-risk individuals, kalupad na rin migit 50 years old ang manigarilyo. Dagdag na pa ring DOH, namanayang may kakomplikasyon at agad nang magpakonsulta, tukon ng kiyang pamanigarilyo at i-practice ang healthy lifestyle. Ganong edad, no, yung 55 to 77 o yung mga 50-year-old and above, no, na naninigarilyo, kailangan na pong magpa-screen yung mga yan. Huwag po nating hintayin na tayo ay magkaroon na ng dugo, yung ating plema o yung ating baga, no, dumugo na yung ating mga baga sa pamagitan paglabas ng plema or mahirapan tayong mahirapang huminga bago tayo magpa-check up, no. Wag po nating hintayin muna yon. And then of course we have to stop smoking, no, para po hindi na tayo maprotektahan natin ang ating sarili sa anumang karamdaman. Makaninim mo naman ng kayo sanang Andy karang kabalen, ante mong metong amikabyusan king pamanigarilyo. Advice ko sana karan si sigarilyo, tukunangan nyo na yung pamanigarilyo uling, alang masanting ay ibiyaking katawanan ng tao yung pamanigarilyo. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalen.